Bayan, welcome back po dito sa Berlomabin Gamaon TV. Live na naman po tayo mga kabayan. Sa totoo lang po, kaya po ako araw-araw na nagla-live dahil wala po tayong time sa pag-edit dahil puro overtime po ngayon, marami pong trabaho. Maagang pumapasok, late pong umuwi. Pero ang iniisip natin ay ang ating mga subscribers na dapat natin ma-deliver ang ating goals and mission para sa kanila. So umagang ito naman mga kabayan, pag-uusapan natin ang 5 habits na dapat nating gawin para tayo maging successful. Marami na pong gumagawa nito at ang aking namang i-share base po sa aking mga nakita sa mga successful na tao dito na na-observe ko na from mababa naging napakataas ang kanilang position. Hindi po kasi ako naman nakipag-mingle sa mga bilyonaryo, milyonaryo, sa mga doktor, abogado. Pero I'm sure ng aking i-share ay i-awaken ka. Kaya mga kabayan, umpisahan na natin. Pero bago po tayo mag-umpisa mga kabayan, ay please don't forget to subscribe with this channel. And always hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon po kayo ng notification. At lagi nyo pong i-likes, i-share para naman po mas lalo po tayong magkaroon ng maraming subscribers. At wag po nating i-skip ang mga ads dahil pag ibigay po natin yan at nakuha po natin yung mga ads, mas marami pong tao na ating matutulungan. Kaya wag na tayong magpaligoy-ligoy. Unang habits na dapat meron tayo. Ako, inumpisan ko na ito sa aking sarili. Kaya ito naman ay nakapag-boost ng aking buhay, nakapagbigay ito ng promotion sa akin at maging sa income. Yung paggising ng maaga. Napakasarap po kasi na habang natutulog, yung mga kapwa nating manggagawa, yung mga kapwa nating tao, na tayo pa lamang tahimik na tahimik, pagkatapos nating manalangin sa Diyos, pagkatapos natin makipag-usap sa Ama, ay nagising tayo ng maaga, nandyan na po, nagkakaroon na po tayo ng advantage. Ang advantage po ng gumigising ng umaga, mas fresh yung mind mo, mas sharp yung mga memory mo, mas mapapaganda ang iyong pagplaplano ng iyong mga gagawin. Step by step. Makikita mo lahat dito, maiplano mo ng maayos pag gumigising ka ng maaga. At effective po yan. Yan po ang ginagawa ng mga na-observe ko dito na dati ay safety officer lamang po base po sa aking profession kasi sila na po ngayon ay naging manager. At yung sahod nila dati ay mataas naman pero ngayon naging 5 beses na ganun kataas po ang pinagbago ng kanilang sahod at yung attitude nila o habits nila ganun ang nakikita ko. So yan po ang number 1 at pangalawa, isinulat ko na po ito para pagkagising ko pa lang nag-isip po ako kung ano po yung maipipid ko dito sa aking vlog, kaya isinulat ko na agad bago pa po ako maligo. Ito yung pangalawa, yung pagre-research. Napaka-importante po sa buhay natin ang research. Kahit anuman po ang iyong goals or dreams or visions, kinakailangan nating mag-research. Itong pagre-research hindi lang naman po sa mga books. Pwede ka rin mag-research sa Google, pwede rin po at pwede ka rin pong mag-conduct ng interview sa mga successful na tao. Yan, dyan ka po mag-research at kinakailangan din po namang manood ng YouTube dahil dito marami naman pong talagang financial literacy sa mga pang-education. Ayan po, yung mapapanood mo dito, mga motivational speech, encouragement, lahat po dito nare-research. Magtiyaga lamang po tayo na mag-research. Kaya kung kayo po ay may pangarap or may gustong abutin, ayan po ang pangalawang gagawin po natin, yung pananaliksik. Ang taong laging nagre-research o mapagpanaliksik. Pasensya na po Ilocano po tayo, hindi po kasi tayo Tagalog Kaya jay tao nga kunada iti Ilocano nga managsukiso iso ti madaan iti
natibker nga masakbayan. Kunada, that is in our language. Kaya manaliksik po tayo. Yan po ang pangalawa, mag-research po tayo. At ang pangatlo mga kabayan, ito po ay napaka-importante sa ating buhay. Gawin nyo ito mga kabayan sapagkat sa ngayon ay marami na pong tayong mga malalapitan na mga tao. Pwedeng-pwede na tayong magtanong-tanong. Dahil ang pangatlo po ay huwag mahiyang magtanong. Yan. Huwag po tayong mahihiyang magtanong. Parte po ito ng ating success habits. Ang mga taong mapagtanong, sila po yung open-minded. Dito kasi kapag nagtatanong ka, ang unang-unang naprapractice mo dito ay ina-accept mo sa iyong sarili na kailangan mo ng iyong kapwa para mag-success ka. May kasabihan, no man is an island. Lagi nating tatandaan yan. Walang nag-success o nag-business na siya lang mag-isa. Ang success ay kinakailangan natin ng mga kasama. Kinakailangan natin ng mentor. Kinakailangan natin ng coach. Kaya napaka-importante po ito na kunin natin yung sitwasyon na ito at gawin sa ating buhay. Dahil yan po ang katotohanan upang tayo ay magtagumpay, upang makamit natin ang ating tagumpay. At ang pang-apat, sa madaling araw o sa mga time na tayo po ay tahimik o sa mga panahon na mag-isa po tayo, ay kinakailangan natin magkaroon ng comprehensive planning. Napaka-importante po itong number 4. Comprehensive planning, dito na po nakapaloob kung ano yung gagawin natin sa ating goals. Specific po tayo sa ating goals at ano po yung mga nakikita nating hindrance, yung problema sa ating goals. At dito, plinaplano natin, just because of comprehensive, ay binibigyan natin ng solutions. Di ho ba? Nagkakaroon tayo ng solutions sa ating mga problema. At ito, sinusundan natin yung ating mga solutions. And even, magkakaroon po tayo ng risk assessment sa ating mga goals. Napaka-importante na nakikita natin on how the way we walk through. How the way we walk around with our dreams and aspirations and goals in life. Napaka-importante po yan mga kabayan na ating titignan upang marating natin ng maayos, marating natin ang ating mga pangarap ng maaga o di kaya kahit sa tamang oras mararating natin ang ating mga pangarap. Napaka-importante po yun. At ang panglima, wag lamang po tayong gumawa ng apat na ito. Wag lang po tayong gumising ng maaga, mag-research, magtanong at mag-planning. Ito po ay ang pinakasentro rin po. Kinakailangan natin mag-execute ng malupit. Ayan po. Kinakailangan nating mag-execute, magpursigi sa ating mga theory, sa ating mga iniisip, sa ating mga plinano, sa ating buhay. Maliban man ito ay maliit o malaki, kinakailangan natin mag-execute. Napakasarap sa buhay na sa araw-araw mayroon po tayong na-accomplish. Meron po tayong natatapos. Shoutout po sa lahat po ng aking mga subscribers at sa mga nagwa-watch ng vlog na ito. Mega shoutout po sa inyong lahat at sana pagpalain po kayo ng Diyos. Sige, tuloy po natin. At sa execution wisely, kinakailangan po tayong mag-execute sa ating mga theory. Kung ano pong theory na tayo, kung ano pong knowledge na tayo, may mga wisdom po tayo, kinakailangan natin execute. Tulad halimbawa, umpisa natin sa pagka-pupils, sa pagka-estudyante, kapag ka nandyan ka sa stages ng iyong buhay, mga anak, ay kinakailangan yung gawin ito pag gumigising kayo ng maaga, at nagre-research kayo at nagtatanong kayo sa Google o kahit ano, plinaplano ninyo yung mga pag-exams ninyo, yung mga pag-recites ninyo, mga related sa schools ninyo, mapa-thesis man yan o term paper man yan o mapa-exam man yan, kinakailangan execute natin. Sa mga estudyante, execute natin ng maayos.
At sa mga kung naman nagtratrabaho po at sa mga small businessman o kahit sa mga businessman na malalaki, alam na nila ito, but just in case na pinapanood nyo po, ay kinakailangan po nating mag-execute ng ating mga theories, ng ating mga plinano na mga goals. Kasi kapag nakapag-set up tayo, hindi naman po pwede na hanggang dun na lamang po. Kaya kinakailangan i-execute natin wisely ito. At sa mga professionals na mga managers, supervisors, skills, o kahit ano pa man ang yung sitwasyon, excuse me po, sa mga politiko, sa mga teachers, kahit ano po, kinakailangan po nating mag-execute ng ating mga theories, ng ating mga plinano, ng ating mga premises, ng ating mga iniisip na sa ikabubuti ng ating karir, ikabubuti ng ating negosyo, kinakailangan nating i-execute, huwag manatili lamang sa ating isip. Kaya napakabuti po itong 5 habits na ito na binanggit ko po sa umagang ito. Pero in conclusion po mga kabayan, sa ating pinag-usapan na 5 habits para maging successful po kayo o tayo, ay uulitin po natin na i-summarize po ito. Bibigyan po ko po kayo ng isang salita na sana magagamit ninyo ito. Lagi nyong tatandaan, when you know yourself and if you know your enemy, you need not fear in a result of 100 battles. But if you know yourself and you don't know your enemy, or if you know your enemy but you don't know yourself, you were just like a fool that for every victory you suffer defeat. Ano po ang ibig sabihin nito? Kung tayo po mismo na may sarili, alam natin yung dreams natin and goals, at alam natin yung mga hindrances, yung mga reverse or your kontra sa ating mga pangarap, maging positive lamang po tayo. Dahil ang buhay, araw-araw po kung tayo po ay nangangarap, lagi pong may negative na darating. Kasi titignan po ninyo ang ating paa, dalawa po yan. Kapag lumakad ng left, hindi naman po puro left lang. Yung left and right kinakailangan natin. Kaya maging positive po tayo lagi kahit sa anumang sitwasyon ng ating buhay. Kaya ganun po ang ating gagawin. Sa pagising ng umaga, positive na po agad yan. I-claim natin, thank you Lord, binuhay mo po ako. Thank you Lord sa pagising. At sabihin na natin na I am blessed, I am strong, I am a new creation by God, at ako po ay malakas, kaya kong gawin ang aking trabaho, kaya kong pangalagaan ang aking sarili at pamilya ko, kaya kong magbigay ng papuri sa iyo Lord. Ganun na po ang gagawin natin pagkagising pa lang sa umaga. At pagkatapos, siyempre yung pagre-research, siyempre ang unang nire-research natin yung salita ng Diyos. Although na nagre-reveal na yung Lord sa atin ng mga salita, pero subukan po natin mga kabayan na magbasa ng salita ng Diyos. Kabisaduhin natin, basahin natin ang John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not be perished but shall have eternal life. Isang research na yon. Yan, doon ka magsisimula at kung ano pa yung i-research mo sa mga bagay na dapat mong targetin, depende sa kung anong sinet up mo kabayan. So yan po. At sa pagtatanong, in conclusion, lagi po tayong magtanong sa ating mga mentor. Kung may mentor po tayo, may mga magulang tayo, may kapatid tayo, o may best friend tayo, o may kakilala tayo ng mga successful businessman, magtanong po tayo doon. At sa planning po, kinakailangan po natin din na i-base ang plan natin. Pwede naman po tayong magkumuha ng advice at kung paano natin iplaplano ito, at open-minded po tayo, gather natin lahat ng information ng lahat ng maibibigay nila at doon tayo magbabase. Titignan natin yung planning, coordinating, ayan po, directing, titignan po natin yan para matumbok po natin ang ating habits ng maayos. At dito sa execution, okay, sa execution po ay lagi po tayong maging matatag. Maaring hindi natin nakikita lahat ang mga epekto o di kaya mga parating na mga bagay na ikatutumba natin. Pero ang masasabi ko dito sa execution, manatili lamang po tayong matatag. Hindi natin control ang ating oras, pero control natin kung paano natin haharapin,
kung paano tayo gagalaw na aayon sa ating mga ninanais. Control po natin yon kung papaano. Kasi nasa sa atin yon. Yung pag-absorb ng impact, pag-absorb ng mga failure na sa atin na po yun. Napaka-importante po yon na malaman natin. At hanggang dito lamang ang aking vlog at sana ang vlog na ito mga kabayan ay nakatulong po sa inyo dahil lagi ko pong sinasabi na ang ating aim kaya tayo nag-vlog ay para matulungan natin ang ating mga kapwa Pilipino na umangat ang kanilang buhay. Kaya hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa panonood at sana wag po kayong magsawa na sumuporta at sana lagi nyong wag nyong i-skip ang mga ads para kumita naman po tayo at para mas marami po tayong matulungan. At higit sa lahat, i-likes at i-subscribe nyo po ninyo itong Berlumabin Gabaon TV at i-share nyo po sa iyong mga kakilala. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po.